welcome po sa first video natin. So, kasama ko po kayo sa, meron kaming short ride kasama yung grupo ko. So, siguro napapansin niyo medyo matigas yung pagtigas ko ng Tagalog kasi nga Bisaya tayo, probinsyano tayo, taga Mindanao. Shout out po sa lahat ng taga Mindanao. So, since sabaw na sabaw ako ngayon, pa-montage at time-lapse muna tayo. Sasama ko kayo sa biyahe namin. Malapit lang pero maganda naman dun. So, see you guys. Down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola, and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. I still ball on the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why you need to lie? Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? How do you get by? Saglit lang po. Girap muna kami tapos helmet para so we can be safe. Why? How do you get by? Been away way longer than I'm used to. Started hanging with a new crew. Talking to my friends like that's something that I'm used to. I never cashed else, I just wanted him to lose you. Damn, puffing on that bullshit Uncle Sam's. Who'da thought that he would understand? And I just never fall out, I just wanna win. I'm in it for the long run, I do this on my fam. Something is wrong with the way, and I... What up guys? So, dito na po kami ngayon sa sentro ng lungsod ng Lanusa. Ang ingay niya. Dito na po kami ngayon sa sentro po talaga ng lungsod ng Lanusa. So, yung mga kasama ko nagbe-break pa lang po. Kumakain sila ng ice buko. Yung ice buko na hindi natutunaw. Paano mo nasabi? Siya po yung nag-viral sa sa Facebook. Dali, Nor. Yung nag-viral po sa Facebook, siya po yun. Teka. Paano masabi? So, nagbagong buhay na po siya. Huwag niyo po siyang i-judge daw. So, bibigyan ko kayo ng kunting montage ng area na to at kung anong kinakain nila ng mga kasama ko. So, we go. 3 daw. 3, 2, 1. Bibili tayo ng ice book. Pinagtatawanan po ako ng mga kasama ko kasi nga po kinakausap ko yung sarili ko. Ang hirap pala mag-vlog, no? Pero for the sake of memories, video lang po ngayon, pero sa susunod magiging memories na to. So may babalik-balikan tayo. So bibili tayo ng pinagtatawanan nila. So bili tayo ng ice buko nila. Let's go. Sarap na ice buko ng Lanusa.
titikman na natin. Ito na po, titikman na po natin yung rice bukong hindi natutunaw daw. Yan. Lasang buko po. Rice buko nga, di ba? Melo. So, sa mga dadayo po dito, hanapin nyo lang po yan. Pero katabi lang po siya na plaza. So guys, update lang po kayo namin mamaya. Magmi-meeting lang po muna kami. Yes sir. What is up guys? Update lang po no. Nakauwi na po kami galing ng Lanuza. Pagkatapos namin kumain, kaagad kaming nag-meeting. So ayun, sinulit ko na lang yung oras na kasama ko sila kasi nga 2 months kaming hindi nagkita. Kwentuhan, tawanan, kumustahan, ganun. Pero hindi kami nagtagal sa area kasi nga makulimlim yung panahon. Kailangan naming umuwi kaagad. Baka maabutan kami ng ulan sa gitna ng daan. Madulas pa naman yung daan kung maulan. So, ayun, inisip din namin yung kaligtasan namin. Although naka-helmet kami, naka-gear, pero hindi kasi, no? Wala talaga akong masabi. Nakakalimutan ko yung mga sinasabi ko. Yung dapat kong sabihin sana, tapos, hindi pa talaga ako sanay. So, pasensyahan nyo na ako guys. So, hayaan nyo sa susunod na mga video ko, sasanayan ko yung sarili ko na magsalita. Para naman hindi ganito paputol-putol. No? So, salamat guys sa pagsama niyo sa biyahe namin kahit na sabaw yung mga video natin, no? So, pipilitin natin mag-improve. So, YouTubers wannabe tayo eh. So, guys, thank you. Salamat.